Hi, Mama. Happy birthday. Presenting the birthday girl, ang mama naming tiktokeres. Dancer yarn. Ito pa. Uy, be, maldita ka daw? At nagdag pa nga. Ano na kung demonyo yung kaharap ko? Bukod pala sa pagsasayaw, pagdadab, pwede din sa drama yan. Pero Diyos ko, ma, tama ka na nga. At may mga babati pala sa'yo, ma. Ay, galing pa sa iba't ibang bahagi ng Pinas yan. Hi ma, happy birthday po. Sana marami pang birthday dumating sa'yo. At lagi ka sana bigyan ng magandang kalusugan. Ingat po kayo lagi dyan sa trabaho niyo ma. Mahal na mahal po namin kayo ma. Bye bye po. Love you ma. Happy birthday ulit. Happy 50th birthday po. Ingat po kayo dyan palagi. Mahal na mahal po namin kayo. Happy birthday po ulit. Namimiss kita. Wala mo ka na ulan na. Happy birthday, Mama Hinda. Birthday, Pinto po. Mahay, mahay. Happy birthday, I love you. Birthday mo, Mama Hinda. Mag-ingat po kayo dyan. Mahal na mahal po namin kayo. Hi, Mama. Happy birthday. Good health always. Love you. Para sa aking mabait at masipag at mapagmahal at magandang ina, happy birthday. Sana maging masaya ka ngayong kaarawan mo. At mag-enjoy tayo. At lagi kang mag-iingat. Lagi kang stay healthy. Maraming salamat sa lahat ng tulong at ginawa mo para sa amin. Mahal na mahal ka namin, Mama. Happy birthday. Happy birthday. Mag-ingat ka lagi. Mahal na mahal kita. Love you. Hindi Mama Hilda. Mama Hilda. Ibis? Mama Hilda. Ibis? Hoy! Mama Hilda. Ikaw. Mama Hilda. Ita. Ita. Hi Lola! Happy birthday! Batiin mo Lola. Happy birthday! Natalula. Hilda. Ita. Ay, Mama Hilda, happy birthday! Mama Titi Tala. Si, Mama Hilda. Ita. Mama, Ita. happy birthday! Mama. Ita. Happy birthday! Happy birthday! Batita Lola. Opo, I love you! Ingat ka lagi! Yak. Gigi. Love you! Oh, flying kiss Lola. Ma. Happy birthday! Peace! Wow, ikaw? Ma. Hi ma! Happy birthday po! Enjoy ka sa birthday mo. Wish ko po stay healthy, stay maganda, at saka sana po mahanap mo na yung true love. Birthday po ulit. God bless! Ate Hilda, happy birthday. Hindi ako nakapunta. Hindi ako pinayagan. Enjoy ka na lang. Enjoy na lang kayo sa birthday mo bukas. Hi, Hilda. Sa ate ko na parang hindi tumatanda, parang bumabata pa lalo.
Happy birthday, te. Bigyan ka lang po ng kalakasan pa ni God. Magandang kalusugan. Naging masaya lang lagi kasama ng mga anak mo. Enjoy lang po natin ang buhay. Iwas stress. Happy birthday ulit, te. Sana magkita po ulit tayo. Happy birthday, Ate Hilda. Wish you all the best and more birthday to come. Maupay na kalawa sa impirme. And God bless you always. Happy birthday. Hello, good morning. Hi sa iyo tanan tida. Hello, Ate Hilda. Happy birthday. More birthdays to come. God bless and enjoy. Pag hinay kam permi tida. We love you all. Miss you. Happy birthday, Ate Hilda. More blessings to come. Stay pretty. Ate Hilda, happy 54th birthday. Hingyap namin nga tagang kasin mo pa yung alawat o kinabuhi nga alawit. Salawat. Happy 54th birthday, Ate Hilda. Tagan ko kung tasin mo pa yung alawas, kinabuhi nga lawig. Nganda mo pa nga birthday. Hinay permi. Hello, Ante. Happy birthday. Wishing you all the best. More blessing to come. More birthday to come. And good health parate. And I miss you so much. Sana maalala mo pa ako. Si Kulot. Happy birthday ulit. Yan lang. And sana magkita-kita tayo soon. As reunion na rin. Wait, hindi pa tapos. Meron ding message si Ate Maylene. At syempre, dito dyan natatapos dahil meron pa. Hi there! Happy many more years, birthdays to come. Enjoy your days. Stay strong and healthy. God bless. Saranghe. I would like to greet this someone. She's very special of mine. For you, Tita Hilda, happy birthday. Wishing you a very special birthday and a wonderful year ahead. And many birthdays to come. And stay healthy and stay beautiful. Enjoy your special day. I miss you so much. Hi, Hilda. Happy birthday. Ano na kita, talagay na kita sinig. Happy birthday na. Diba, Lucinisyo family, para gubo, para Lucinisyo nga dira na inom. Bawal itong nga dira na inom. Salita, tahilan, happy birthday. Punta, tagin ka sa damo pa nga birthday, at maabot sa iyo. Puso, sa kada adlaw. Pag inay permi, kung pagaling ka, adila kami. Para sa iyo. Nagugulat ako. Maguguling ka mo. Nagkatinaw na sa iyo tanan. Dito na kita magtaragay sa panlayanan. God. Maula, happy birthday. Dahil naghinay ba permi. God bless you po. Enjoy your day. Bye! Happy birthday, Tahilda. Ingat ka palagi sa work mo. Wish ko is maraming birthday pa dumating sa'yo. Good health. Mama! Still maganda lang. Happy birthday ulit. Happy birthday po. Ingat ka lagi. Happy birthday, Hilda! Mama! Pagbati ka, Hilda! Happy birthday! Happy birthday! Maulad to. Thank you.
tita na mabait, masaya kasama, lolang TikToker. Happy birthday. Wish you a long life and good health always. You're the best mom. Kasi napalaki mo yun ng maayos ng mga anak mo kahit walang katulong sa buhay. Kailan ka ba mag-asawa? Charis! Basta always remember, love ka namin. I love you. Enjoy your day. Hello, tita. Happy birthday. Kino, Hello, Lola. Happy birthday po. happy birthday. Lola Hilda. Happy Hello, Atilda, happy birthday. Damo nga birthday mamot sa imo, tagan mo peng alawas. Happy birthday. Hello! Happy birthday! Hinay kambida, panguli na ka malisama. Unta, magkamayana ka man, damo-damo nga birthday. Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! And come here now! Bye! Ay, Tilda, happy birthday! Kumusta na kambida? Bye! Happy birthday, Hilda! Sana, talang kasi na maupay nga lawas, damo pa nga birthday magi. Magkita-kita pa kita. Kay kami, mga kuwan na, piay na. Makadala kami, ang pamasko namon, Pebrero na. Hello! Nagpahuli talaga ako kasi gusto ko muna magpasalamat sa lahat na nagbigay ng video greetings para kay mama. Sa mga tita ko, tito ko, mga pinsan ko. Yun, maraming salamat sa inyo. Pasensya na sa abala. No? So, ayun. Mama, happy 54th birthday. Wish ko para sa'yo is always good health and more blessings to come. And be happy always. Iwas stress na rin. Tsaka ingat ka palagi sa lahat ng lakad mo. Diba? So, alam ko, magiging masaya ka mamaya kasi kasama mo mga kapatid ko. Pasensya na kung di tayo buo ngayon. Pero, bawi na lang sa susunod, no? Enjoy kayo, mama. I love you palagi. Happy birthday ulit. Bye!